Bentang, Apay manang, daman ti damaga. inya damagang manang. Apay ngayon bati da kanila kay ko kanibaki di kampusan to. Sakto kami ni nagdamagak, nga din no ti balayaw. Kitso nagayam tila kay mo. O tapos, ano timbaga na kinyam. Kit kunala suna ka no di sarsarakay. Tapos di nakakampusan to ngayon nyapan. Un manang, imbaga na pigar na sordo ka no ni apong ta. Nagluko aji nga taon. Tapos kunak mabisina kon, ijay nakmut kampusan to niya pan. Ay makangagman kinyak nga aji nga duwan. Sige, agur ka man, tasara ka kisuda. Sige manang. Oh, sakit di taltal ko. Ug dito tok pay. Bak, masasin naman. Ang banong ang naglaba, sakit bagbagay. Weh, ngin tanda na ka. Uy, pang may sa tubay to lang ah, akong kwartak. Oh, may atay. Ah, Ayun na nga, tadag aji nga duwan. Makitak lang isudak, kitak man tilaing da. Naku, Andres, nagadumot ti lamlamis na ito likod mo. Ah. Ang paborit kan to ti kwa. Danglakin sa busog tayo sa pagdigos mo. uy, napubaak. Hoy, si kayo nga duwa. Daratay kayo lagayam, tatay kayo pa ibirbirukan. Pero ti ka ba kahit sino kadwa na ubing jibalay? Katsi ka, ano kung mararamidam ditoy? Kadwa kayo man nga duwan. Sabi niyo nga lang bit bakit tanaban no naglaba. Pampamasaya lang mo si baak. Win man. Agin inarano, duldulinan dak nga duwa. Madida ka mo duldulin ng bakit. Di madina kami kung manakita ti tuya, nagdulduling kami. That's right. Ilibak yu pay lang. Amok mo't aming nga kalukwan nga naramid yo. Pinachi bakit? Baga amin di kasinsin ko, no ano tinaramid yo kinyana. Apa yung baga na bakit? Basta nagkadwa kayo nga duwa, puro kalukan tararamidin nyo. Di kan na kami tinapintas nga trabaho may tama di nga panikalukwan ti aramidin may. That's right. Apa niya man ang timbaga ng bakit makaungot ka manan? Ilibak mo pay lang. Uri amom ti bagbagakon. Delikado taman ni Andres. Kunakon kay nagipulong man natin. Ngayon ba? Mas pakta man. Anaman naman ti tanta na butob yun itan. Oo, bakit? Kunak, nagpintas ka. Dinak man eh, kasta-kasta. Amuyo lang arudan nga mabisin ay kasinsinkon. Inyawawan nyo pa di kampusan to. Ang umi lang mga di bakit? Akawid mo tsuna, di ba? Win. Ang tarupam. Binagampay ka no nga sordo ni apong me. Madimot bakit? Ako may bagbagami kas jay, di ba bak? Win, naman ti bagbaga na kasjay. Ano to pinagkunam? Agululbo di kasinsin ko? Ingka malagawidan. Damdama mo basit bakit ah? Apay nga damdamapay lang. Basta nagkadwa kayo nga duwa ka, mararamid yung nga nasayat. Nyan, nairaman ako manin. Ay talaga nga may raman ka. Tas ikatimang isungsong. Ni, apay nga siya, nilakay mo ah. No madi nga may panggap kinyam, madi nga maramid nila kay ko, tikas kalukwan. Ni, siya man napadakisin. Kilukulo mo lahat ilakay mo. Ayawan sa balinbak. Ana, di ka gawed? Sige bak, agawid ako. Baka mapagtimog na tapay dito eh. Ay talagang mapagtimog kayo nga duwa. Madimot ah bakit? Nya nga made, inyawawan nyo lang ron di apong kon, pati pa di kasinsin ko, inyawawan nyo. Madimimot inyaw awan nyo kasinsin mo bakit? Ngayon bati yung suna, di kampusan to. Imbag kumano muna, tipapanan na. Kung nakadaano mo di balay ah. Lumadi na kayo nakita ni Bak, nga rumwar, amuna nga rod, nga iso ti balay ta. Ewan niya, naglayan ka bakit? Sulab ka kahit. Di nak ngay kasta-kasta, kitam, idumudum ka dita. Di ka man nangagkatakataw dita Bak? Sikati nagrugi ti kalukwan nga tikat. Madimit ki. Bagam kid, di nga madi nga sika. Kat sikati nakapanunot nga, iyawawan niya apong ko. Ni, apay siya pa rin. Tinulungan na ni Andres. O kitam, tikin nyo malang nga nagrugi. Winlatan ah. Luiso ti pagragsakam. Ano lakay, di ka gawed? Kaya mo nga tumpang ka dita? Madimot ah bakit? Agawid ako. Sige, sumuruno ka kinya kon, numati bautong ka nga talaga. Kung bakit? Sige Andres, sagawid kan. Baka damdama kay pati siya mabawat dito. Sika mo kami, apay na panunot mo adi day. Di ta ka man lang rin. Yaman Andresin. Suna lang arti tinulungan eh. Tsak pa'y tinapadakis. Kasaan nga pinagbiyagan.